ayan, so against the light tayo. So dito tayo. Ayan. It's Black Saturday and preparation na. Bakit kasi ganito yung sando ko? So, preparation na ng birthday celebration ni Mama Sita for tomorrow. Yes, it's Mama Sita's birthday celebration and kung tawagin dito is Hallelujah. And Easter Sunday naman sa iba. So, well, generally, it's Easter Sunday. So, ayan. Ngayon, nakapamili na tayo ng mga, ayan na aming mga lulutuin for tomorrow. So, meron daw tayong di umanong 2 lechon. Tapos, maliban dyan, meron pa tayo iba mga lulutuin ng ulam. So, yung mga chef natin, syempre nandiyan sila Melmar, si Britney, si Jana, si Rhea, si Simple Amor. So, napakarami. Ang na-assign lang talaga sa akin. And, ang aking ano lang talaga, ang aking regalo na share ko na food is yung spaghetti ko. Yes, the spaghetti pababa at pataas. Ganon. So ngayon naman, maliban dyan, meron din tayong mga inihandang mga a la carte. No? Mga ihaw-ihaw. Yeah, kasi kanina po si Britney ay namalengke na ng pang-luto tomorrow. So, may mga pang-sahog na, ayun yung mga karne. Hindi ko lang na-videohan kanina kasi nagkahiwalay kami sa palengke. Okay, so ngayon, ire-ready na natin. Gagawa na rin tayo ng sauce. No, para tomorrow morning is kaunti na lang yung ating gagawin at lulutuin. So, let's go! Yan! So, ngayon naman, so nire-ready na natin yung ating mga pampaninda tomorrow, maliban sa panghanda natin for Mama Sita's birthday party. So, meron tayong chicken feet. So, tinatanggalan nyo na ng kuko at nililinisan na rin para i-adobo na natin bukas. Lasang-lasa na yung yung lasang-lasa na yung ating inihaw. Then, magkano yung isang stick? 10. Dalawang piraso. 2 pieces, kaliwat paa, kaliwat kanan na paa. Oh, lakad-lakad ka. Kaliwat kanan na paa, 10 pesos. 10 pesos, no? Tapos yung isaw ng manok is Yung sa akin, pang masa, tag-5 lang. Pero pag hindi naman yung puno Ganon yung karami. steak. Konti lang. Pag Gawin natin 10 pesos din. 10. So, para hindi nahirapan sa ano. Yung ganito naman, meron din tayong, ano tawag mo dito? Balon-balunan. Balon-balunan, magkano dito? 10 din. 15 ata. Ilang piraso? 2 piraso. 50? Wala. Mahal kasi ang kilo nito. Nasa 190. Medyo price. Diyan lang sagawa si Kusang. Tignan na lang natin. 15 pesos ang isang steak. Okay. Mas mahal kasi ang kilo niya. Tapos kapag barbecue laman, Depende. Tingnan mo. Hindi ako kung masyado gaano kakapal, gaano ka. Hindi ako masyado nagbibinta daw. so para malaman natin mamaya Tingnan kung, natin mamaya. kung Hindi 10 pa- pesos or 15 pesos. Para malaman natin. Kasi syempre, Laman ng baboy? yes. Hindi makakaya ng 10 pesos. Nasa mga 15 above yan. Pag laman ng baboy. Ayan. Tignan nyo later ha. Kasi titimplahan na namin, gagawa na rin namin siya ng flavor at ng sauce. Ganon! Ito na si Ate Diday! Ang Mamshing Kikay. So silang dalawa. Ay, alika nga. Pakilala ko muna kayo. Halika kayo dali. Oo, silang dalawa yung aking mga kasama. Kasi siya po ay merong store sa labas ng Ihaw-Ihaw. Tapos, nataon na hindi siya Nagbenta ngayon. magtitinda. Kaya sabi ko, alika na, sayang naman yung araw. So, bibigyan ko sila ng extra income tomorrow. Thanks, Diday. And, alika, dali. And, Dayan! si Dayan. Ayan, silang dalawa ang aking makakasama. Si Diday ngayon ay gumagawa, naghihiwa naman para sa ating sausawa. Yan. Magaling ka rin ba magluto ng ganyan? Mahilig ka? Mahilig lang ako ng sausaw. Kain. Ay, di, ano ba? Durugin pa. Dugin pa. Maliit pa, naliwa. Ay, Ayan. Para na sa gano'n, mas marami. Mas masarap. oo. Mas masarap. Ha? Oh, maguno ako ng Bakit ba lang bago ligo ka? Dumating na ba yung asawa mo? Oo, dumating. Aya pala! Chucho, anak-anak? Oo. Sana all! Buti ba siya kota ka agad? Ayan, so, ano na natin, i-adobo na natin yung iba natin, yung mga
O, yung iba nating paninda para malasahan na siya. Habang nagmamarinate naman tayo ng para sa ating barbecue. So, ngayon, gagawa na natin, imamarinate na po natin yung ating barbecue. So, gagawa na natin siya ng flavor. Ayan. So, meron tayo rito isang pouch ng barbecue marinating mix. So, i-boost lang natin siya. So, timplado na ito, no? Siyempre, naka-gloves yan, ha? Kung mamaya, mambash kayo, sabihin hindi kami nagla-gloves. So, mas maganda siya na hinihimas ng gusto para kumapit yung lasa. Yan. Actually, kakaunti pa lang to, dadagdagan na lang natin siya tomorrow, no? Mag-add tayo. Then, after that, kasi bukas po, kung hindi yun itatanong, magsisimula ang party ng 9 a.m. until gabi. Oo, so kung marami-raming talagang Tagal na bakbakan yan. Yes. So, abangan ninyo yan. Kung ano mga mangyayari. So, habang lamas na natin, lagyan na natin siya ng kalamansi! Kasing-kasing ng mukha ni Lulu. Grabe, nakakaiyak po yung ginagawa ni Diday. So, Naluluha na kami. So, lagyan namin ng kalamansi. Then, a bit of water. Bukas na siya. Or okay na siyang ganyan. okay lang. Okay lang. Ganyan lang. Pag Summer eh. Ayan. So, kumpleto na yan. Naka-ready na yan. Marinate lang natin ng ilang minuto or oras. Then, tuhugin na natin. Yan. Narito na po ang kawangis. Ang photocopy at Xerox copy ni Mama Sita. Do you believe? Ano ko balo? Oo. Kamukha mo si Mama Sita. Birthday na ni Mama Sita bukas. Anong message mo for her? Tolasag, oy! Ayan na. Tara na ba? Sige na ba? Kahit English lang. Kasi po yung asawa niya. Charot. Sige na ba, Mars? Sige na. Sige na. Gusto ko lang marinig. Ano yung message mo for Mama Sita? Asa? Ay, istorya? Masabi mo para sa kanya. Advance, happy birthday. Sa 21, mama niya birthday. Oo. Hindi mo alam kasi di ba ang birth certificate magulo. Oh. Advance, happy birthday. Salamat sa tanan, sa lahat-lahat. Dito din. Bisaya, Tagalog. Okay ra. Oo. Maraming salamat daw po sa lahat-lahat. Jay, lang, yung Tagalog ko din. Hirap daw siya magtagalog. Thank you sa lahat. I love you. Salamat sa lahat-lahat ng tulong. Hindi nga naman talaga, di ba? Nagila ka ka. Bawal mo gumagilak kay... Nagila ka ka na. Kanang sana, oh. Anong I love you, ma. ano yung ugali ni Mama Sita bilang nanay, yung gusto mong sana meron ka din. Ha? Ano? Kagaya ng ugali niya. Mapagbigay sa lahat. Wow. Wala kasi ako ibigay eh. Wala akong pera, wala akong... Meron ka ibibigay. Ha? Hindi mo lang maisanla. Napaka-generous ni Mama tapos Sita. yung masinop sa pera, yung may, ano ba? Masinop, ano siya. Di ba Ba't pala- magastos pala ka? Ha? Magastos ka. Hindi ka magastos, nagkataon lang. Oo. Nasasabi mo yan kasi nag-aaral pa yung Mahilig mga kasi bata. yung mahilig kasi yung mag-ipon, magtapon Oo. ng pera, tapos pag kailangan mo ng pera, meron siyang ibigay. May papaya. agad, oo. Yan yung gusto kong gayahin sa kanya. Kaso ngayon hindi kasi may Lahat kasi naman nag-aaral. Oo. Tsaka lahat nag-aaral. Ay! And that's okay. Oo. Diba? Sa darating din yung panahon na magkaipon din. Tapos Ikaw naman. tapos yung May ibalik. yung pag may mangailangan, may bigay din ako. Ganun para sa iya ba nga na ay Oo. na pag na manghulam na ay mahatag diretso kay naman siya kwarta nga gitago. In fairness naman din talaga sa pamilyang. In fairness naman talaga sa pamilyang to, no? Mahilig man Saksi siya kayong magkuhan. lahat sa lahat ng pagiging Ako, generous nilang lahat. Gusto ko Kahit naman po ako, mga moms, naku, kung hindi nyo po na itatanong, pumunta ako kina Mars doon sa bahay nila. Grabe po yung mga pinapakain niya sa akin. Doon. Grabe yung mga luto. Kundi baka, di ba? Canton naman Lucky Me beef. Noodles pala, beef flavor. Hindi, totoo. Napaka-generous nila kasi biruin mo, hindi lang isa, kundi yung buong grupo ng pamilya at kaibigan ni Brenda. Pinelcome nilang lahat. Thank you so much, and Mama Sita, happy birthday. Happy birthday. Ano regalo I mo love sa you, kanya? mother. Na di man ko magregalo sa iya, di mo niya kagustuhan gapon.
Siguro. May maririnig ka pa, no? Kwarta siguro Oh, for sure na lang. Oh, di ba? Oo. Manibok Mas daw gusto ma-appreciate. niya. Oh, manibok. Sabi niya nga, may magbigay kayo ng 59K na money bouquet. Feeling ko ikaw. 59 pesos siguro. Ay, atong tag-piso. Ay, Atong ano? Ano yung gawa tayo? Pang-asar lang. May kwan. Oo. Bigla kong bipurin. Oo, lahat. Diba kasi, yun ba ang isa sa mga collection ni Mama Sita? Yan yung laging meron Magabuti pang bipurin ang ibigay niya sa akin. Ganyan. Ganahan. Oo. Abangan. That's it, mga moms. So, eto na yung iba naming mga nagawa. Natuhog na namin. So, bukas, i-ready na namin yan. And regarding my spaghetti, mamaya na siya early. So, since may lakad naman ako ng maaga, yun din ang una kong gagawin pagkagaling ko doon sa pupuntahan ko. So, again, mga moms, thank you so much and good luck sa atin tomorrow. Sana ma-sold out. Sana. Para napaka-busy mo dyan, no? So, thank you so much in advance. And advance happy birthday to Mama Sita. God bless you, Ma. I love you.